Cutie raccoons. Ang ganda ng araw today, perfect para mag-explore ng city na ito. Hello guys! Welcome back to our channel. Today, we're going to Bad Asian. Ang boy nagpe-play. And ito ang mga view na nakikita namin. Diba? Ang sarap sa mata. And syempre ang driver, ang aming daddy. And here we are, Bad Asian. Ayan, nakakita na naman daw siya ng river. Ang linis, no? Hindi namin first time pumunta dito. Ito ang third time na ata namin. And ngayon, sinuwerte kami. Kasi may paparade. Ang ganda ng mga suot, no? Ang boy na mangha. Tingnan nyo naman. Nagta-trumpet pa daw siya. At may nakita siyang bagay. Ayan na nga. What's that noise daw? Yung band kanina, noise lang para sa kanya. Ito ang city center nila. Hindi kalakihan pero maganda. Fountain. At kung napapansin nyo, pag nasa Austria kami, makukulay talaga ang kanilang pedestrian lane. Ngayon, dito kami sa park. Yung mga puno, ang gaganda, no? And here's the bench. At ang malaking fountain. Kung napapansin nyo, may hawak po akong phone dyan kasi hinahanap namin yung restaurant na gusto naming kainan. At while doing that, running a boy with the daddy. Look at that car. Tingnan niyo naman yung flowers. Sobrang ganda at makulay. At may nakita siya. The lion is hungry daw. At ayun na nga, balls daw yan. Ang cute, no? Malapit na po kami sa aming destination.
Dati, nabisita namin yung palace dyan. Pero dahil late na kaming dumating, hindi na namin napasok. Another lion. Ito na nga, ang mga gutom. Chicken papadilya. At may pa-dance-dance pa ng cutie-cutie. And dahil nakakain na, happy na ang boy. Wala na po siyang topak. Here's the church. And now, pabalik na kami sa parking. Ito ang bridge na malapit sa parking. And the view. Ang ganda, no? If you love this track, for sure magugustuhan mo ang Nuremberg Adventure Next, full of history and colors. Thank you so much for spending this moment with us. If this adventure made you smile, you're welcome to subscribe and join our next family journey. Always remember to spread love, kindness, and positivity. Thank you for watching. God bless you all.